What's up mga kapatid natin? Nagbabalik na naman si Boss Lucio at meron na naman akong ipapakita sa inyo. Ito ang isa sa mga bagong gaming chair ng Sharkun. Kita niyo ba yan mga kapatid natin? Nakita niyo ba yung logo na yan? So Sharkun yan. Ayan. Pogi, di ba? Kaya kung naghahanap ka ng gaming chair, eh baka magustuhan mo itong product na ito. So tara, umpisa na natin. So like what I said, ito ibigay sa atin ni Sharkun. Kaya ngayon gusto ko munang pasalamatan si Sharkun sa pagtitiwala kay Boss Lucio at para sponsoran itong video na ito. So dito sa video na to mga kapatid, ipapakita ko sa inyo ang unboxing, syempre ang installation at syempre mga kapatid natin ang aking verdict at yung presyo ngayon ko na sasabihin. Ang presyo nito, it's 10,900 pesos. So ngayon, dito sa video na to, malalaman natin kung worth it nga ba ito sa kanyang price point. So punta muna tayo sa unboxing. So sa box niya, makikita natin dito na fully sealed talaga siya and talagang maganda yung pagkakapackage. So means mga kapatid, hindi siya basta-basta masisira or maiipit during shipment. Minsan kasi may mga gaming chair mga kapatid natin na naiipit sila sa mga cargo, diba? That's why nasisira or nade-deform yung gaming chair. Pero this Sharkun mga kapatid, maganda po yung packaging. So sa loob, unang bumungad sa atin dito yung kanyang mga stickers. So nandito yung mga iba't ibang klase ng stickers ng Sharkun. At the same time mga kapatid, nandito rin ang paperworks para sa manuals and warranty. Sumunod dyan, nandito na ang kanyang backrest. Pagkahawak ko pa lang, kita na kagad dito yung kanyang quality dahil meron siyang weight. Hindi po talaga siya magaan. Siyempre, nandito rin ang headrest pillow at ang lumbar cushion pillow. Sumunod dito yung kanyang steel 5-star base. At syempre, nandito rin yung kanyang 5 pieces na wheels. Sunod naman, ito yung kanyang seat rest at nakakabit na dito yung kanyang 3D armrest. Syempre, nandito rin yung kanyang mechanism at yung gas lift piston. At yung last, yung kanyang mga accessories, the screws and the cover para sa ating backrest. So, ito yung orange ng SGS20 mga kapatid. So, yan, makita natin dito yung mga kulay sa gilid. And yung kanyang mga embroidery, guys, it's kulay orange. So, available ang kulay ng SGS20 sa gray, blue, red, and the orange. So, next naman natin yung mga features ng bawat item. Umpisahan natin dito sa kanyang 5-star base. This is a pure steel, hindi po alloy. So means mga kapatid, medyo mabigat at talagang matibay siya. At meron siyang pagka-matte finish. At nandito rin yung kanyang 560mm wheels. At para naman sa kanyang hydraulic piston or the gas lift piston, this is a class 4. So means mga kapatid, isa sa mga pinakamagagandang hydraulic piston yung ginamit nila dito. Syempre, nandito rin yung ating backrest cover para syempre maging clean at minimal yung ating gaming chair. Hindi kita yung mga screws, di ba? And para sa kanyang mechanism, meron nitong conventional tilt at syempre meron itong tilt lock. Pwede itong mag-tilt angle hanggang 3 degree up to 18 degree. And para naman sa kanyang adjustable back angle, meron itong 90 degree up to 160 degree. Para sa kanyang armrest, meron itong 3D mechanism. So first, pwede mo siyang i-up and down. Second, pwede mo siyang i-move backward and move forward. And ang last or the third part is pwede mo siyang i-twist pa left and pa right. Good na good yung kanyang armrest kung naghahanap ka ng isang ergonomic features pagdating sa isang upuan. Para naman sa ating backrest, meron itong height na 80 cm at para sa shoulder width, meron itong 54 cm. And para sa kanyang foam type, meron itong high density mold shaping foam na may foam density ng 45 up to 50 kilograms. Pwedeng-pwede na, di ba? Para sa kanyang seat cover, ginamitan ito ng PU material. Para sa kanyang seating size, meron itong 55 by 50.5 cm. Para sa kanyang headrest and lumbar cushion, ang ginamit na material dito is fabric. So overall weight na itong gaming chair na to, it's 20.9 kilograms. And kaya na itong SGS20 gaming chair hanggang 120 kilograms ang weight. And para naman sa kanyang installation, hindi naman po mahirap dahil meron naman itong manuals. And if ever naman na mawala yung manuals, napakasimple lang naman niyang i-assemble. From the steel base, ilagay lang yung piston, and then ilagay yung mechanism, and then ipatong dito yung back seat, and then now, the backrest, and that's it guys. Make sure na mahigpit lahat ng screw, and you're ready to go. So yan ang Sharkun SGS20. So papasukan ko muna kayo ng mga sexy montage.
punta na tayo sa ating verdict. Worth it nga ba siya? Pero bago ang lahat guys, siguro napansin niyo nagpalit tayo ng background and nagpalit yung aking damit. Kasi mga kapatid natin, lowbat na pala yung camera at nawalan ng audio. So ngayon, balik tayo sa ating topic. So worth it ba siya para sa kanyang price point na 10,900 pesos? So para sa akin, worth it siya. Bakit? Unang-una na dito na ang lahat ng gaming chair na magaganda at matitibay, or sabihin na natin yung sobrang worth it na bilhin na gaming chair is nag-uumpisa talaga sa 10,000 pesos pataas. So hindi na ako magbabanggit dito ng mga ibang ka-competitors netong Sharkun SGS20, pero mga kapatid natin, pwede nyo i-check sa market kung magkano yung mga ibang gaming chair na ka-competitor netong Sharkun. And makikita nyo guys, around 10,000 pesos talaga pataas. Yung iba nga, mas mahal pa. Pangalawa, it's yung kanyang stitches. Kita naman natin guys sa material na ginamit. This is a fabric. And guys, the stitches, sobrang linis. Sobrang quality ng pagkagawa. May mga ibang gaming chair na naka-stitches din. Pero makikita mo guys na may lukot or hindi pantay. Pero dito mga kapatid natin, sobrang quality siya at napaka-premium nung kanyang itsura. And nagustuhan ko rin dito yung kanyang design. Normally, or yung mga naunang gaming chair na usong-uso guys, yung butas pa yung part dito mga kapatid para ilagay yung headrest pillow. Pero ngayon mga kapatid, makita naman natin na ngayon, buo na po yung gaming chair. Okay guys, isa yan sa mga modern style ngayon na gaming chair guys. Tsaka napakaganda. Napaka-minimal tignan ng gaming chair natin pag ganyan. And syempre mga kapatid, isa sa pinakamahalaga dito pagdating sa isang gaming chair is yung weight capacity niya. Kaya nito hanggang 120 kg. So mga kapatid natin, lalo na ako malaking tawa ko, kailangan talaga sa akin malaki yung back height. So guys, this is the back height mga kapatid. Makita nyo mga kapatid, saktong-sakto lang yung aking neck para sa headrest pillow. And syempre guys, may weight guys, saktong-sakto rin. So marami pa akong mga nagustuhan dito, pero hindi na natin iisa-isahin. Punta na tayo sa mga hindi ko naman nagustuhan. Pero ito guys is minimal lang naman. Unang-una na dito is yung kanyang armrest. Alam naman natin mga kapatid na sobrang dami ng gaming chair ngayon na may 4D armrest or 4 directional. Pero this Sharkun SGS20 3 direction lang siya or tinatawag na 3D armrest. So meron siyang forward, backward, up and down, and then twist papunta sa left and then twist papunta sa right. Wala siya nung move left and move right. Pero okay lang naman mga kapatid. Like what I said, it's minimal. Next naman natin dito guys, it's yung kanyang lumbar support mga kapatid. Medyo maliit siya para sa akin and sobrang tigas. Okay? Hindi ko lang alam kung dahil bago siya. Pero mga kapatid, hindi siya nakaka-support sa akin masyado dito. Siguro dahil na rin sa height ko na medyo malaking tawa ko mga kapatid. Pero para sa akin mga kapatid, mas maganda yung mga nauuso ngayon na lumbar support mga kapatid na medyo mas malaki and then may curve siya para sa ating spine. And also this headrest pillow mga kapatid, sumobra po yung liit niya. Pero ang nagustuhan ko lang talaga dito guys, saktong-sakto siya para sa ating ulo. So pag nakita nyo guys, saktong-sakto talaga siya. Not unlike sa mga ibang gaming chair mga kapatid, dito na siya tumatama sa ulo. Hindi porke tinawag na headrest to mga kapatid, mismong sa ulo talaga ito nakalagay. Dapat talaga po sa neck ito nakalagay para pang support dito sa ating neck, okay, dito. So, yun naman yung nagustuhan ko dito na kahit maliit siya. Overall, mga kapatid natin, the wheels, the base, mga kapatid, lahat metal, sobrang ganda, sobrang sulit. Like what I said, worth it na worth it siya para sa kanyang price point. So, again, mga kapatid, hanggang dito na lang tong video na to. Again, maraming salamat kay Sharkun sa pagpapadala nyo ng gaming chair kay Boss Lucio. Sana mas marami pang gaming chair or any PC components or any products ng Sharkun pa ang ma-review natin dito sa ating channel. And syempre, sa lahat ng mga gustong bumili, alam nyo na yan guys, nasa description box lang po yung link nila sa Lazada para hindi na kayo maligaw guys, add to cart nyo na. Again, road to 100k na po si Boss Lucio. Wag nyo pong kalimutan mag-like, share, and comment, and subscribe at yung maliit na bell para lagi kayong updated sa lahat ng ating video. So again mga kapatid, I'm Luis D. Orteves, aka Boss Lucio, ang inyong stream coach. Para sa inyong mga stream and tech problem, happy streaming!